Ganda kasi pag nililinis kasi tinanggal ko yung mga volume control. Ito hindi kasi mukhang sira ito, titisingin ko rin yung switch ngayon. Tayo bandero kasi mga dumi-dumi kang hito. Mukhang bago. Ganda kasi yung araw ngayon kaya ngayon nilabang ko. Tinanggal ko lang yung relay. Sira nung relay ko nakakita ko ito na ito na parang sunog. Masyadong marumang-marumi. Kita ko lang paano. Ganda oh.
Ganda na. Malakas itong switch nito. Kakalitan na lang. Switches ko rin kung okay. Dati puro ano to eh. Ito hindi pa naman kinalawang siya nga. Okay. Paaraw na lang yan. One hour later. Ito mainit pala.